Mga kabagsik, mayuod to sa inyong tanan. Nga ano pita karon? Atong sudan lami kayo. Alumahan na may sabaw. Oba, kalami. Tinula ba sa Bisaya? Siyempre, yung tanglad, mahihiwan ng tanglad. So, uba na perminti sa tinula. Para kalami kayo. Sarap na sabaw, oh. Init pa, oh. So, natay kuha na ron. Tamban. Hindi rin itong tamban. Tuloy ba? Kanang mulok-mulok sa gilid. Kanang tuloy sa buhangin pa. Lami kayo, init pa. Siyempre, yung sausawan natin na may kalamansi. May sili labuyo, may kalamansi. Para palami kayo. Anghang. Harap. Natay, siyempre, yung kano na labi ka puti. Oh, lami kayo bay. Ang atong dessert ba? Pinya. Tampis kayo na. Lami kayo bay. Mata. Walang subo. Inyuhan na lang. Ano? Tap niya ito. Alumahan. Lami kayo. Shout out pala sa tanan na nag-subscribe sa ako, aba. Daghang salamat. Naunta. Shout out din kay RMG Bato. Bay. Kilala na kita. Ikaw sa General Bato. Naunta. Rock. Lami yung sabaw ko. May tandan ba? Tapos putangan mo talbos kamote na kulay pula. Para katambos kayo sabaw. Pati sa magkapatid, shout out sa inyong duha. Kay Joseph at kay Jimar. Bye! Ingat na dyan sa trabaho mo. Huwag kang nakakit na mataas eh. Nakita ko hapon, mataas yung naakit mo. Nasa kay Sami ka eh. Nakanda. Ayaw, kalimti. Pagsik ba? Nakanda. Ayun, nagbalik kay Nore kay Hinay, biyahe ko. Balik na lang kapag kusog na biyahe. Naon na lang ka. Lamig sudan si Bagsik eh. Itang lad ba? Shoutout din siya. Akong tagsada na Cavite pa sa may doon man sila sa nasa pag-ibig ni silang puyo. Kay Darom. Dong, maon ta. Kumana ba katinda? Pawi aso kay maon ta. Lami kayo, alumahan. Alumahan na paninda karon ni Bagsik. Lami kayo. Sarap. Sarap ba? Shoutout rin kay Bisaya, driver ng 706. Bye. Diarang imong paborito. Nga utak. Lami kayo ni. Kagob-kobra ba? Malutong ang pagkaprito ni Bagsik. Lami kayo bay. Tamis kayo ron. Labas kayo ba?
Pag matilawan mo na mapanapon mo. Shoutout din sa akong iyuan diha na nangupras ba. Yo. Tag-uwan karon kasi mabasa ni mong kupras. Magdala kang uwan ng trapal ba. Ayaw kalimting trapal. Basta wala kay bubong, basta na kay trapal. Pwede nyo sa buwan ng trapal. Naon ta? Unya na ka magtabo ng trapal. Naon sa ta? Harap. Shoutout din sa nanay ko diyan, sa nanay ko mong bait. Manguli may karong kuwan. Karong Mayo Baptista. Kaso lang nautro kong una-una kay nagmuli karong pista. 15 nung gikan diri. Pag abot niya kay quarantine man. 15 days di. Sayang lang pista. Makasoroy-soroy. Muli na lang ko sa pag 16 niyo boy. Birthday niya. Kita-kita na lahat. So mga so na mabait minsan lang pagkita sa ako. May utos yung tanan. Artista na ni. Hapit na ba? Tanaw lang mo, subscribe lang. Ayaw, sawa ba? Share lang. Eh, tila mo sa luto ni Magsik. Lami kayo. Tamis ba man ganas? Basta magtinula mo isda. Butangan ninyo ganas. Lami kayo ba? Tamis. Tap nito. Tambo kayo. Lami kayo. Sarap. Tambok. Shoutout din sa akong amigo diha sa kwan. Halitics kay George Magol. George. Naon ta? Buti ka pa. Palagi kang pakambing-kambing yan dyan. Masarap yun. Lalo na yung papaitan. Malamit tayo dyan sa kambingan eh. Pakambing ka naman. Naon tayo? Ingat ka palagi sa biyahe ngayon. Maraming single na lumulusot. Ayaw kalimutin kaliwat kanan kayo. Diretso na ang sunod ba? Mamaya mo na. Tanawan si Bagsik pag girahin na ka ba? Ngayong buntag, may utos sa'yo. Nakanta. Kompleto na na. Sarap po. Sarap po. Shoutout pala sa barangay captain namin si Perfecto Galvez. Kap, alam ka na ni? Muli ko niya. Sa balay ng Lola ba? Kay Lola Kasing. Kay Lolo Arnold na nasa Hibi na. Sure mo to si mo nanay.
Muna ko na. Uy, anak ka ng balay ni ito na bilin ba? Kabilin. Anhan ko na. Yaris Manila kayo. Papatay-patay ka na gutom pa. Bisang sakit mo lawas. Bangon lang. Padayon naman. Hikop lang sabaw, parang hindi ka tatamalin sa trabaho. Sige kang sabaw ka na buntag. Ano ito? Buntag ito. Ay, sabaw dyan na. Di bali sa gabi kayo. Siyempre ito lang, ginamos. Pwede na kayo. Habol na may birahon ko. Nakakalami, oh. Kulang pang hanggan, oh. Puno ko. Isang tandok lang. Shout out din sa akong kababata di sa Wan. Sa Bulacan sa may boundary ng Caloocan. Kay Joy. Joy! Lumot. Naunta may ito. May yung unto sa mo. Naunta. Harap. Kami kayong piniritong tambalin. Tamis ba? Mucha tamis, tambok pa. Tugang pa, oh. Sabi ko tambok, oh. Harap. Shout out rin sa show na babae na sa Cotabato kay Virginia Villar. Naunta, bayang unto niya sa inyo. Hanggang dito na lang ang atong pagmumukbang. Daghan salamat sa nag-subscribe sa akin. May panghimagas pa. Ako lami kayo. Daming tamis. Sarap. Ito. Ito. Dipinsa rin sa one. High blend na. Tamis. Laki, oh. Lami kayo, eh. Tamis kayo. Daghan salamat. Thank you sa yung tabang sa subscriber na ka ba. Pag 6 doon ko, ayaw galimti ba. Click nyo sa notification bell para at
updated po kayo sa aking mga video. Pagsik sa Donikop. Thank you. Thank you. Thank you. Dagan.